guys, ito na nga yung sinabi ko sa inyo na 2 kilos of French fries. Yan, ito siya. Apat na. Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. And ngayon guys, ito na nga yung sinabi ko sa inyo na 2 kilos of French fries. Yan, ito siya. Apat na flavor. Ito yung cheese. Ano bang tawag dito? Yung sour cream ba yan? Sour cream. Barbecue and classic. Salt lang siya. Yan. So, gawa lang yan ni Ibek. Homemade na French fries na iba-iba yung flavor. So, sulit na. Masarap pa kasi gawa ng misis mo. Yan. Saka, food trip namin to madalas. And Food trip pero hindi 2 kilos of fries. oo. Hindi naman ganun karami lagi. Pero mas masarap siya kapag... Tapos bumili rin kami ng Farron. Ano ba sa'yo dyan? Farron. Ito yung pinakamalaking size ng Farron na nabibili namin sa may Diyan lang sa may lumang palengke ng Taytay. Meron din ito sa SM Taytay. Lahat ng branch nila kung saan meron. Saka lahat ng flavor nila masarap talaga. Yes. May fruit blend, Lahat. chocolate, Yan. coffee blend. 2 kilos French fries challenge. Yan. Tingnan namin kung mauubos ba namin to ngayon. Yung 1/4, oo. Game, simulan na natin. Parang benta ko po. Siya na guys, may kumato kasi. Ito to ulit? Itong side na to? Classic. Classic, salt lang yan. Ito hindi ko gusto yung lasa. Comment lang kayo guys sa baba kung ano gusto nyong kainin ulit namin, pampataba. Proud ka pa. Nagugustuhan na ng husband sumama sa vlog ko. Kasi mas marami lalo yung pagkain. Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Ito barbecue. Ito yung barbecue. Ito, sour cream. Sour cream. Ano? Sour cream? Sour cream. Masarap yung barbecue. Sarap na. Ito kasi guys, favorite talaga namin. Strawberry and cream, tsaka creme brulee. Ano ba sa'yo dito? Yan na Creme lang? brulee na lang sa... Ito lang sa... Kinuha mo na eh. Ang sarap. Mukha nga. Lahat ng kinakain namin pampataba. Grabe. So, sunod ka yung naman. Healthy options. Yes. Puro pakuan. Kasunod na vlog ko, ang kakainin ko naman kung vegetables, fruits, pang healthy naman. Busog na ako kagad. Ikaw, hindi pa? Lahat na lang ng challenge natin, hindi natin nagagawa maubos. Ang dami naman kasi, oh. Sobrang dami kaya, oh. Paano kami mag-comment sa'yo na 100 pieces siomai? Ano, siomai? Gusto mo niyo sa'yo? Wala na. Nabubusog ako agad. Ay, hindi mo ka nakain na. Yeah, wait. Kunin mo naman to, oh. Lang. Napag-iiwanan na siya. Parang hindi naman kasi akong sasarapin. Okay na. Next vlog natin, anong
Saan natin kainin? Pakwan, tsaka mangga, tsaka saging. Okay lang. Ano? Okay lang naman yung sour cream. Masyado ka sa kanya. Parang hindi ko kasi type yung ano niya. Kasi lasang gulay. Yung flavor niya. Umuulan ba? Sa labas? Ang lakas ng ulan sa labas, guys. So, bukas Lunes. Yes. Kailangan magdala ng payong. Be ready. Ah, be ready. Ay, so, I am ready yung inisip niya. I am ready. Service yung totoo. Antakaw. So, pag kami natira, isi-share na lang uli namin. Dating gawin ulit. Pag may natira, share your blessing. Nakabusog oh. Bibigay ko ulit sa mga pamangkin ko. Ngayon na kami naman kasi kumain ng 2 kilo price. Ano to? Ubus yung isang buong ano? Ang dami ba? Ganito rin kalaki yung plastic niya. Ng 2 kilo. Nalahati na ba tayo? Wala pa. Mas gusto ko pa nga yung sour cream sa cheese eh. Ako, ayoko. Mas common kasi yung lasa ng cheese eh. Mas common? Ayun o. Barbecue yung gusto ko. So yun guys, hindi namin naubos yung rice. Ano, rice? Price! Ida. Wala kang price. Bibigay ko na lang ulit siya sa mga pamangkin ko. And comment na kayo guys sa baba kung ano ulit gusto nyong ipakain sa amin na hindi namin ulit nauubos. And don't forget to like and subscribe. Yun. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!